sa gamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Kalbo. Oras natin mga kabisyo. Check your love radio TikTok. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Oy, big shoutout muna nakatutok sa atin si El Presidente. Wow! Sir Boss Yoyo Di Guzman ng United Car Club of the Philippines. Maraming salamat sa pakikinig. Sir, ingat sa maneho, boss. At speaking of Car Club, binabati din natin isang napakagandang gabi ang Car Club Garage. Ayan, dyan sa may Molino, Cavite. At syempre, dyan po tayo nagpapamaintain ng ating sasakyan. Maraming salamat kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Apakaangas, apakapulido dan ang kanilang gawa. O, dyan din tayo nagpa-undercoat para ala ng kalawang. At sa lahat po ng mga staff dyan, Car Club Garage, dyan sa may Molino. I-like nyo po sila sa kanilang Facebook o hanapin nyo. Kamo sabihin nyo, nag-chismis sa inyo si Diego Bandido. Solid po dyan, solid po. Alright mga kabisyo, di na natin patatagalin to. Ito tang, mainit-init talaga to. Pag-usapan na natin to. Resort sa Chocolate Hills. Oh no! Sinita ng netizens, DNR kinalampag at kinumpirma din ng Bohol Committee on Environment and Natural Resources Protection na meron pong resort sa gitna ng Chocolate Hills. Oh no! 2018 pa raw nagsimula ang construction nito pero kulang daw sa permit ang resort. Ayon pa sa mga comment, sabi, Chocolate Hills is a National Geological Monument and being proposed to be UNESCO. Itong UNESCO po, ito po yung United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. World Heritage Site. Ito po yung nakahilera po dito yung mga Taj Mahal, Great Wall of China at marami pang iba. Hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin para may masmasan. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alam ko, inaabangan mo na logican na natin to. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, sobrang basic to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bawal talaga ang mag-construct within the area kasi nga, dineklara na po ito ni dating President Fidel Valdez Ramos noong 1997. If I'm not right, kung tama ako, yan, tama ba yung year 1997? Dineklara niya po na ang Chocolate Hills is a National Geological Monument and Protected Landscape. Oh no! At kinumpirma din po ito ng DNR na wala palang ECC o Environmental Compliance Certificate yung naturang resort. Ang tanong ng karamihan ng mga netizens, bakit natuloy yung construction? Wala palang permit. Alam na this, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, may corruption pong nagaganap. Ang logican po natin, ano nga ba ang nasa isip ng tao na alam naman nilang bawal at pinipilit pa rin? Well, mga kabisyo, may mga iba't iba pong reason why people continue to engage in illegal activities despite alam nila that they're doing against the law. Unang dahilan po dyan, profit motive. Karamihan po sa tao, ang financial po ang mas nangunguna sa kanila. Kaysa sa risk associated engaging with illegal activities. Parang kapareho sa mga drug addict, 'di ba? Sa mga nagtutulak. Ang isa pa po, sense of entitlement. May mga individual po na have this sense of entitlement or narcissistic tendencies na paniniwala nila they are above the law. Oh no! Diba? Yun mga kabisyo. Parang halimbawa na lang,
May katwiran pa rin mga kabisyo ha. O halimbawa boards, yung kapitbahay mo, napasaway. O ang basic na ginagawa, nilalagyan ng bato, basurahan, lumang gulong at halaman yung kalsada. O dyan sa tapat ng bahay nila, para hindi lang makapag-park ng sasakyan mo, feeling entitled. Kasi akala niya yung kalsada sa tapat ng bahay nila sa kanya. Aragoy! Maluoy ka! 35 minutes after 7 o'clock, that is our Philippine Standard Time. Here's a song coming from Bon Jovi. With Blaze of Glory. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!